Yon, update nga pala sa ating Ukit mode. Hindi pa rin siya nasisira. Yun pa rin ah. Marami na ako. Mahigit 50 yung tatatakan natin. 25 na rin. What the fuck? Yun pa rin ah. Hindi siya nasisira. Nice. One eternity later. Oh, last part. Last piece pala. Buhay pa rin yung papel. Ubus ko na. Grabe. Ganun pa rin.
Ayos. Try natin tanggalin. Tanggalin natin. No! God, please, no! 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 Tumikit No! na. Hindi. Hindi siya lumikit. Yun pa rin siya. Pintura na lang natira. Hindi dumikit yung papel. It's fine.